Hi guys, mamulbos ako kay para pretty ko pag... Wala po, tanaw na ako, biya kong naong dara. Hi everyone! Welcome back again to my channel. Nag-record yun siya? Oh, nag-record na yun. Klaro kay pretty kay ko dira dahil. Oh, pretty kayo. Ay, thank you so Orang much. si Shrek. Sama ni Shrek. Lain kay sila, murad ako si Fiona. Comment. Charot. Sa mga nakakita din sa akong video sa Facebook no, nga nag-upload ko sa video katong #tomboy. Guwapa kay si Bianca umali ay palihog, insert pics. Charot. Nara siya, nara akong video. Yeah, so watch us on Facebook or I will put the link below. Okay. Nag-wild yun ko, kaya wala ko kahawin ni Bianca palihog. Siya yung reason bakit ako pumunta doon. Ay, in-upload ko siya on Sunday, 3:48 PM. And then, ano pa, may 71 shares na siya! Okay, congrats! At sinabi ko na dapat i-share niyo para makita ni Bianca umali. And, luckily, nakita ni Bianca! So, oo, nakita ni Bianca at nag-message siya, may video message siya. Pero hindi ko pa alam kung anong message niya. Ano kasi Tagalog ka, Bisaya man ta? para makita ng mga fans nila. Okay. Yun. Nakita ni Bianca Manalo and may nag-message sa Facebook page ko sa Alot Boris na Manalo o Umali? ay, umali. Oh my God, I'm so sorry. Bianca umali na may nag-message sa akin na pupunta daw ako sa timeline niya dahil nandun yung video greetings ni Bianca. At saka, pinuntahan ko yung timeline ng girl na nag-message sa akin. At saka, nandun yung video pero free data ako so hindi ko nakita pa kasi gusto ko talagang authentic at saka real yung reaction ko, charot. Gusto ko na-mention yung name ko, no, pag introduce ni Bianca, ay pag kung nag-greet man galing si Bianca. So, oh my God, I'm so excited. Gusto ko talaga na-mention yung name ko. Hindi lang yung hi, ganyan, biscuit. Dapat yung personalized talaga. Pero, oh my God, special talaga to dahil it would be the first time na may nag-greet sa akin na artista, no? So, I'm so excited kahapon pa. It's just that kailangan ko lang siyang i-vlog. So, that's why hindi ko pa siya tinignan talaga. Like, oh my God, kahapon pa siya ng hapon at saka ngayon na umaga na. So, parang ilang oras na siya, no? I'm so happy na na-locate niya yung Facebook page ko at message niya sa akin yung link or sinabi niya na pumunta ako sa timeline niya. Kaya lang, ang hina-hina ng wifi! Hindi ko siya mapuntahan. Wait lang, chill. Chill, pakakang. Oh my God, nakita ko na! Guys, pa-share po para makita ni Alot Boris. Thank you. Ayan. Dalawa yung video. Sino yung nag-upload? Si Bea Nix Doldolao. Thank you so much. Oh my gosh. Nakita ko na, pero hindi ko pa na-play. May 37 shares na din siya para makita ko, pero nakita ko na. So, yung video ko 1,800 views pa lang, pero nakita na ni Bianca. So, thank you so much. So, we will watch na the video. Ay! I'm so excited! Wait lang, Bianca! Oh my God! Oh my God, I'm so excited. Hindi na ako sa... Oh my, may 25 seconds. So, it means to say na super taas na. Hindi lang siya nag-hi. Ganyan. So, oh my God! Charot. Ang taas, 25 seconds. At saka yung isang video ay, oh my God! Oh my! Pinanood niya yung video! Oh my gosh! Oh my God, Ate Jane! Pinanood niya yung video! I don't want to see it. Like, hindi ko siya gustong tingnan. Oh my God! Dalawang video! Ang ganda nga niya, no? Dalawang video! Wait lang. Chill sa. Chill. Chill. Okay? Ay! Uy, hindi ko katanaw. Wait lang. Hindi ko ready. I need to be ready, ha? Oh my God. Pretty guys, hindi ko katawa. Oh my God. Thank you so much, Bea Nix Doldolao. Oh, thank you so much, Bea, for giving some time na mapanood. Hindi ko mapanood to dahil sobrang kilig na kilig ako. Oh my God.
sa tanahon. Sayang reaction ha. Okay, ready, go. Ready, go. Hi, Alec Boris. Oh my God! You're Oh my gosh! Narinig niyo yun? Hi, tingnan niyo, oh, so pretty. Wait lang, ibalik sana ako. Wait lang. Chill, Nasa stop, mga chill. nandiyan kayo. Hi, Alec Boris. Hindi ko gustong mapanood siya. Hindi ko gustong ubusin yung video, no? So, dapat, yun lang ang tignan ko for today. Tomorrow na naman yung iba. Hindi ko siya nahawakan, pero kilala na niya ako. May video greetings na siya, no? Hi, Alec Boris. Napanood ko yung video mo sa Facebook. And Alam mo lagi? I'm so sorry. Wala ka tinanatikan sa CPO. I hope to be back soon. Oh my God! Ingat ka. Oh my I love you. Oh my God! Siguro nga, pinagtagpo tayo pero hindi tayo tinadaan. God bless you. Oh my God, I love you, shots! Sinabi niya na pinagtagpo kami, pero titinadahan na. Uy, no ko? Ay, charot lang. Oh my God, wait! Nasaan na yun? Nabak ko. Grabe ba eh? O, pero ibabalik ko siya ha. Ibabalik ko. Hi, Alec Boris. Napanood ko yung video mo sa Facebook. And I am so sorry. Hindi ko lang ito nalapitan sa CPO. I hope to be back. Ano man yung lenses mo, hindi naman tagpakasulod. Ingat ka. I love you. Siguro nga, pinagtagpo tayo Pero di hindi tayo tinadhana. God bless Oh. you. Ingat! I-watch natin yung first ay yung video na nag-view siya sa aking video. So, we'll see this. Oh my God, pinanood niya talaga. Oh my God, ganda. Pinanood niya yung video ko. Oh my God, tumawa siya. Oh, Nag-load yung internet niya. ano ba yun? Wait lang! Internet! Hindi kayo internet. Wait lang. Ayaw naman. Oh my God. Taas. Kaya pala ang haba ng video niya kasi loading yung internet niya. Binalik niya yung video. Oh my God, tumatawa siya! Ang cute. Kasi, Ang internet niya ha, nakakagigil. Gusto ko mapanood niyang whole video. Internet ni Bianca! Oh my God, nandito ni Bianca! Nung hindi ko siya nahawakan ng kamay.
Makita ni Bianca. Oh my God! Nakita ni Bianca. Oh my God, I will share this video para makita ng mga friends ko. Oh my, gikapoy ko. Gikapoy kaya akong beauty. Like, gikapoy kayo ko. Ingat ka. I love you. Siguro nga, nagtagpo tayo pero hindi tayo tinatay. God bless you. God bless you too, Bianca. I'm so thankful na nag-video message ka. Despite of your success, ganyan, napakasikat mo na, pero hindi mo pa rin nakakalimutan yung mga fans mo out there. Oh my God. Super kilig na lang ako at na-appreciate ko talaga yung video na ginawa mo at saka yung pinanood mo pa yung video ko. Grabe, okay na yun, bye. Pero nag-videogate ka pa. Mas super okay na. So, thank you so much, Bea. Next, Dol-Dolao. Thank you so much for watching, guys. Subscribe on my YouTube channel. Oh my, bye! Bye! I-end na ako, eh.